Ako magtatanong, lawis-wis kawayan. Wala ba tayong mga kamay? Palakpakan naton, anaton, mga igugmao naton, mga kapalian, na simbahan, Han Immaculada, Concepcion Parish. Awalay batasan, kanunay higdaan, nilagad-lagatan, kayo nila ako at napumurangtan. Yan ang inhibig ko'y ako na ginhimutan. Hala-hala na, hala na, hala-hala na, sayaw ba? Patrituring and Pasiganaharan mo na ang pagkinihan, sige na, karisyuhan ipadayon na, kay mamuli pa kita, hindi mo wasitagan. Hala-hala na, hala-hala na, sayaw pa, isa-isahihan ka na, pasiganaharan mo na, ang pagkinihan, sige na, karisyuhan ipadayon na, ay mamuli pa kita, hindi mo wasitagan. Iman, panaliw, mahal magbaligya, anumog chicharon, pupuan mantika, pinapalisan pa, hanudan na tarong, himarong palaliw, mahal lang ihapon. Hanudan na tarong, himarong palaliw, hinto pa buhabugin ikapito, asya daw na mahal, hanong iya presyo, iya maging sakay, tulog na maluto. Hala-hala na, hala-hala na, sayaw ba, isa-isa hinagdala. otro tagantay, masigabong mo palakpakan, anato mga kapalian, Han Immaculada, Concepcion Parish. Yang mga salamat. Hala-hala na, hala-hala na, sayaw ba, isa-isa hinagdala. Pasiganaharan mo ba, ang maintindihan, sige na, karisyuhan ipadayon ka, kay mamuli pa kita, hindi mo wasitagan. Ikaw na susunog, sinsinhan langit, pinagalaw ng pinanalangit, bangin haungan, may nagkaingin, na malulos o iyong pininhangin. Pinit mga balon mula yan handalan, di magkalawdan, nagmamalagbagan, ayaw inaluluman tubig maranggan, ay nagkakaliaw mga tumalagan. If you never go far away to Manila, write a letter very soon, inihaakon. In every afternoon at 5 o'clock, nabibintana, ahay naghihiulat, ahay nanamon kuma. Hala-hala na, hala-hala na, sayaw ba, isa-isa hinagdala, pasiganaharan mo ba, ang pangyayarihan, sige na, karisyuhan ipadayon na, ay mamuli pa kita, hindi mo wasitagan. Hala-hala na, hala-hala na, sayaw ba. Alright, thank you so much. Dito natin sinayon aton minuto number aton mga
hinigugma nga kabadian han Immaculada Concepcion Parish. Reverend Father Boy Alconaba, Reverend Father Tuling Gonzalez, Reverend Father Ronel Canelias, Reverend Father Jeffrey Bano, likewise to Reverend Father Jose Logay. So good man niyo mga partner. Ano mga partner, thank you so much kay Madam Henia Di Paz, kay Madam Prima Enriquez, kay Madam Ellie Morales, kay Dr. Ana P. Sinubuan, ug sugay man kay Madam Nene Balditos. Damo Okay, pasalamat. partner like